Holy hell! Walang pala po sayang kumagat. Tawagin mo na tanggal, mababalik na lang yan. Marap naman yung Rice? Pait. Lalawag ba? Ay, ito. Ay. Ito. winner! Ay, winner! Umamaya! Pinsan, kalma. Pinsan, kalma.
Hindi na kaya. Hindi na. May kakalang minsan po. Kung sinusuro. Ano yun? Wala sigurong yelo. Wala. Ano yun ito? Sa titik? Kumana muna sa kanto. Oo. Baba mo ano. Ito. Ayan o. Ito. Baba mo. Para pagkakot. Yung. Ibaba mo konti. Hindi yan. Ito. Yun ang yun. Ito. Oo. Kumihon dito. Oo. Ayan. Ayaw. Pasok na yan. Huwag umpisahan mo dito. Maluwag nga, kanina yan. Pagka, baunan mo na. Diyan sa, pumasok na. Baunan mo dito. Hindi, ayaw siya. Kaya mo, papasok yan dyan. Saan so ano? Bawala ko na. Oh. Pasok siya. Ayun, isa lang ang kalagyan mo. Yes, bala. Ikabit na muna natin na hindi kubos na malagyan. Iba ka eh. Ayaw mo kumulang pa eh. Nada. Nada. Kailangan. Pihit na. Sige lang. Dandaan nyo lang. Ini pahirap to. Sige lang. Dumaan. Ito. Ito. Nalalaw. Malaw ka. Ay. Ano na ako? Dili daw. Lumoy yan na. Hindi na lang pa ito.
pinait ko. Oo. Tan! Tan! Kasi malit eh! Tan! Kuya, kuya. Ano kung nga nakikita mo sa kati ko na nakita ko. Tapos pag naman kung dadalhin ka. Init man. Wala na pinakaliwan na din. Ikaw kaya pun dyan. Uy, kasi nakalo ba? Ha? Huwag galan. Yung, Ito. ano na? Mas galan mo. Ano? Bitan mo ulit. Oo. Kaya mo tayo matapos mo niya, no? Simple. Hindi, paano mo pag maka-reserve ka na ako? Wala naman galan. Natawa ka pati. Kahit kunti? Kumagat mo. Ano oras na? Tayo na tayo. Kumusta? Yan. Kaya mo siya. Aray! Ano rin? Basta order kay? Bigyan. Kaya lang naman. Okay na. Ba sila? Pwede mo. Pati ang bra. Ay, tan. Malinigan ka namin katubigan mo. Atat niyo pinsan. Kanina lang yung tanghali nanonood ako di meron pa. Ngayon, hindi kasi hindi mo makakatawa ko eh. Dito na papahirap. Hindi na kumakagat. Ha? Oh, alas 2 pa lang. Nagtatapos na ako yung visa eh. Oy, Ha? hindi mo na natubigan mo. Gigilid. Punoon mo, punoon. Asan ka? Asan ka? Hindi na mo lutukan. Tayo dito na sa kanto tayo. Ha? Kanto na. Oo. Ano mo dumikit? Ano? Ano kailangan? Ha? Oh, may ginagawa pa. Wala pang sweldo ha? No. Wala pang sweldo. Naputol? Ha? Oh, bakit? Ano nga mo? Ano ba sekretary? Ha? Ano? Kape kasan? Ha? Kape? Ang timplahan. Bakit? Plan ka nila.
Tama, kung walang ginagawa. Wala pa. Baka na mabuti yung 27. Huwag mo titingnan. Baka nagtingin sila doon sa bato. Ay, saan na ba? Pagpunta sila ng uli sa bahay na ba? Pagtingnan yung kotse. Pinangalit na. Makita lang pagdating. Si Jason, yung kapatid ni ko lang. Kapatid ni ko lang. Si Alamid. Alamid si Tyson. Hindi, ano ba ito? Kapag bulo ko. Hello. Oh. Umulan dyan? Umulan? Umulan dyan? Dito, grabe ang baha, oh. Saan, sabi saan? Grabe ang baha ng init. Ton. Maro ay, sungot. Gulong. Sorry na lang. Oh, sige na, kung gagawin ko rin. Ano? Grabe mga par. Napuwing ako nung ano. Buti natanggal ko. Oh, Bakal nga tayo. Bakal. subaga rin, pag tumukong bumaya. Buti natanggal ko. Doktor ka talaga nun. Ah. Oh. Yung ano, Martin, yung naglag. Nagpapang kumata ko. Wala, saan? Nag-offer si Pinsan ng cook. Inuwa sa totoo. Kala ko may sumbag. Tuwatingin ako na. At nag-offer siya ng cook. Kasi mainit ngayon, kaya sabi niya mag-cook lang muna kami tatay. Salamat talaga Pinsan ng cook. Hindi, kape. Binibiro ko.
Bye! Ito yung update for 403. Sabi natin kanina, bukas na lang daw ito tapusin. Tapos may ano pa pala, tinapos na namin. May limit pa. Yun. Sarado na talaga. Magpipintura na lang. Ano? Wala na. Wala na talaga. Plan na namin. Dapat tira yan. Maaga pa naman. Hey. Tapos na yung bala. Hindi na lang. Pinira talaga ng dalawa. Buhay mo na muna yun. Dahil saan? Hirap mag-diet tayo. Hirap mag-diet. Mataas yung lubo ko eh. Diet muna tayo. Kasi nung nakarang gabi, munti ka na. Alam ko talaga wala na eh. Oo. Nagtilog ako na ako dun sa ano, hindi ko mong sila eh. Ano ka lang? Anong may mga paglaga? Kuya ba no? Kaya lang ko gawin eh. Yan, nagising pa lang ako ng pinumudang. Narinig ko ang asawa. Kaya sumanay sa tamot na. Hindi lang naglalamot. Nag-pineapple lang ako. Pineapple na rin ako. Dapat yung pineapple tapos. Magpapos pa na ako naman. Hindi mo naman. Tapos na talaga tayo. Ano na lang po? Apat na lang. Hindi mo pumipas na yan. Na? May maganda pa. Ay, bukas pa. Tuhan. Pagkakainin ng mga anak. Kung dito, kung tayo nagagawin naman tayo na dito, Ay, kakangalay talaga. pumunta doon sa anak. Makalawang pumunta sa anak.
tapos. Ang dalawa pong natira. Marami na dito. Baka mawala pa. Uy! Uy! Alam mo, tapos na. Ayun talaga yung tunay na tapos na. Tapos na. Kung sabi bukas tapusin, tinapos lang ito. Ayan boy, ito na tapos na. Bye-bye! Bye-bye na tayo. Bye-bye. Bye-bye. Hindi na natapos na.